Hello guys! Welcome to our channel. Welcome back to our gulo mo, te. Guys, for today's video ay gagawa kami ng speed eating challenge. Speed eating. Diba yan? Ang speed eating challenge na gagawin namin ay ito. Yung hot chicken flavor ramen. Yan. And then, nakakapagluto naman na kami. Yan. Tig-isa kami. At may kasama pang Mga mga side dish. kuno. Charot. Tapos So, meron hotdog pang and cheese lang naman yun. meron kaming pantanggal Umay. anghang. Ayun, chocolate. Okay, guys. Itong noodles na to ay samyang carbonara. Korean noodles. So, mag-i-start na kami sa Naantok na talaga kami. Pero totoo. speed eating Gusto pa namin challenge. kumain. Yes. So, kanina pa to nanigas na. So, ayun. yan. Pag kumain kami nito, Ayan. Pag kumain kami nito, akin din po natin. Kanina pa siya nilamig na. So, dali lang. Yung sa challenge Haluin na muna to, natin. bawal na kami uminom ng Tubig. tubig. Pero pwede kaming kumain ng mga side dish. Tubig lang bawal. Talo daw pag uminom ng tubig. Game. So, pero hindi pa namin to talaga natatry. First Kung maanghang time. ba talaga or Hindi namin to tinikman. Pero yung amoy niya, amoy maanghang. Pero creamy. Ayan, wait lang. Ito guys, ayan. so, sa challenge na to, ang speedy ay alam nyo na, mabilisang lumaman. Okay. 1. Game na? Walang tubig ah. 1, 2, 3, start! Sabi natin mama. Sabi. Medyo manghang pero ang sarap. Cherry bells. Hotdog kayo dyan. Hotdog. Hotdog. Sarap ng buhok mo ah. Ang sarap. Cheese. Para sa mga taong cheesy. parang dito Expedia, parang mukbang lang. Mukbang. Pingil. Ubus na yung kanina. Talo na. Gutom tayo. Pero ang sarap. Ako lang. Parang hindi ko kailangan mag-speedy. Parang yung sarap. Pero ba yung maanghang? Ang sarap. Kapatikim namin yun kay mama lang. Parang wala nang natira. So ngayon, pwede na kami magtubig. So talo ako, nga nga.
Pero ang sarap. I-try nyo din guys, masarap siya. Tubig yun naman na sito. Sino yung mga nakaka-relate dyan? Yung iba, lagayan Sprite. Tapos pag inom makala Sprite. Ayun guys. Actually, mabilis lang to kasi kumain lang talaga kami. Tinry lang talaga namin. I-try nyo to. Magkano nga pala to? Iba-iba yun eh. Yung iba 65, gano'n. Saan to nabili? Ikaw ba mali natin? Basta Korean ano siya. Korean Basta ganun. store. Oh, just sa may Kapitolyo, meron na dyan. Doon niya binili Bago. to. Bagong store. Korean. Chuchu. Parang di na kailangan kainin yung iba. Okay guys, sana nagustuhan niyo yung video for today and thank you. Subscribe na rin kayo sa aming channel and Don't click forget. like. And share. Yes. Okay, good night. Bye. Bye-bye.